Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Today is 11/11. Nangangati na naman po ang kamay ko na mag-add to cart and my checkout. Deserve ko ba? Ayan. Alam mo Ako, wala akong nakikitang masama. Hindi ko alam. Basta. Hindi ko alam kung mga sa Pinoy lang yan talaga na mahilig tayo paulit-ulit. Sa 11/11, 12/12, ayan. 1/1, Kahit sa pangalan, 2/2. di ba? Tintin, Oo. Toto, Nene. Oo. Kiki. Hindi may pinsan ako pangalan niya, Kiki talaga. Jaw-jaw. Oo. Yan, Gaw-gaw. Oo, Len-len. Kaya nga Noy-noy. O ngayon, 11/11. Yan. Hindi ko, tama ka sa question mo na yan eh. Hindi ko rin alam kung sa Pilipinas lang ba na uso na kapag ka sale, kunyari, o kaya merong mga ganyan na sa online, na yung doble yung number. Uh-huh. Diba? Yung 33, 22, 99, 10, 10, 11, 11. May kaibigan daw tong si yung sa digital namin, pangalan Titi. Ganon talaga. May mga ganon eh. Ayan. Anyway, so 11/11. So nagtatanong ka ngayon na nangangati na yung kamay mo sa add to cart and the checkout. Oh. Ako para sa akin walang masama basta alam mo may pambayad ka. Correct. Oh. Walang masama basta alam mong hindi yan sobra na. Kasi baka mamaya madami ka pang mga gamit na binili mo nung 10-10 or nung 9-9 or nung 8-8 na hanggang ngayon hindi mo pa nabubuksan. Correct. O di naman kaya binili mo kasi sale pero hindi mo naman talaga kailangan. Kasi may mga ganyan tayong feeling minsan, Jegs. Hala, sale. Emergency, kailangan bumili. Last na daw. Correct. Ganyan. Alam mo yung sa utak natin, actually kanina, pumasok lang sa utak ko pero hindi ko binanggit sa misis ko. Parang sasabihin ko sana, uy, 11/11 na ngayon. Di ba? So, parang ganun. Sabi ko rin sa sarili ko, So, di ba? Pero pwede itanungin mo muna sa sarili mo kung, ano ngayon kung 11/11? Hindi naman porke 11/11, basic, mag-ano ka na kagad, shopping ka. Basta, ikaw naman kasi ang makakasagot niyan eh. Para sa akin, walang masama. Basta meron kang pambayad. Ano yung intensyon. At saka kung may kailangan ka. Kung may kailangan ka talaga. Diba? At saka kung alam mo na, kunyari, maganda din naman talaga na sa sale ka bumibili. Minsan talaga, yan yung mga hindi natin pinapansin. Pero kapag pinagsama-sama natin o pinagpatong-patong, na discount, maganda pala. For example, kanina, meron akong parang nagpa-deliver yung mama ko ng pagkain, naglambing. Tapos, minsan sa mga app, hindi ko pinapansin yung basta yung mga discount. Nakita ko parang meron discount kasi nga 11/11. So, from 600, naging 500. Ang laking bagay nung 100. 100 diba, yan. 100 pesos. Pwede ka na makabili niya ng milk tea na regular ang size. Diba? So, okay lang din naman. May dahilan naman po talaga kung bakit nagkakaroon ng mga ganyang klase mga sale. Pero kailangan mo ba? Yun ang nagamit tanong. mo na ba lahat ng mga binili mo in the past? O di naman kaya minsan kasi niloloko lang din tayo ng sale eh. Naka-experience ka na ba ng ganyan, Jegs? Na-experience ko na yan dati. Parang hindi. Ikaw, naka-experience ka ng ganyan? Bihira, di ba?
Yung ma-scam? Ay, ayun lang. Chares. Dati parang meron akong pinuntahan somewhere sa South na depot daw siya or outlet. Okay. Hindi naman siguro scam, pero nakalagay doon. Pero palibasa kasi may feeling tayo lagi na kapag ka-outlet, outlet store, may feeling ka agad tayo na mas mura siya, may ganun tayong feeling. So meron doon binibenta na tsinelas na alam mo naman na sa brand niya, hindi siya pang 200 pesos. So, ikaw parang, wow, tapos nakasulat pa 70% off. Ayan, ganyan. ganyan. Tapos 200 pesos. So, ikaw naman parang, syempre, super bili talaga kami ng mga tsinelas. Kahit may mga tsinelas naman kami. Alam mo yun? May ganyan kasi tayong pakiramdam minsan na kapag sale, nagmamadali tayo, tapos may feeling tayo na emergency siya. Ganyan. Tapos nung pumunta ako sa mall, sa regular mall sa Manila, and nakita ko yung same na tsinelas, hindi syempre, ayoko sanang tingnan kasi baka mamaya, ang dami kong biniling tsinelas sa parehas lang ng presyo. Pero curiosity got me. Pumunta pa rin ako, tiningnan ko yung tsinelas. And true enough, Jegs. Parehas lang. So, yung sinasabi doon na naka 70% off, dito kasi nung nakita ko sa Manila, hindi naman nakasulat na 70 off. Talagang kung ano yung presyo niya, yun lang talaga. May feeling kasi tayo lagi na parang, hala, pag 70 off, kailangan bilhin na talaga. Or nagmamadali tayo kasi limited. Correct. Limited na lang ito, ganyan. Kaya naka-off, mga ganon. Pero sa totoo lang, yun naman talaga ang presyo niya. Ako, nung nakita ko, talagang nanghina talaga ako kasi parang ilang tsinelas yung binili ko. Kahit hindi ko sukat. Tapos bumiyahe pa ako na malayo. At higit sa lahat, Jegs, hindi ko siya sukat. Alam mo yun, hindi siya 7.5. Ano siya? 9, 13. Mga umaasa lang ako na, syempre mura lang naman, 200 lang naman. May mga pagbibigyan. Yun naman din ang intention ko. May intention ako na in the future, pagka kakailanganin ko ng pangregalo, meron at merong ibibigay. Yun naman ang intention. Kaya lang, nakakapanghina lang na, hindi naman pala siya sale. Nataranta pa ako. Alam mo yun, ginalaw ko yung pera na hindi naman dapat galawin. Yan. Feeling ko dyan nagiging mali eh. Kapag ginalaw mo yung perang dapat para sa pambayad ng buwis or pambayad ng kuryente, ganyan. Pwede mo namang gamitin tong sale na to, halimbawa 11/11. Kasi kung minsan may ugali din tayong kating-kati tayo pag may nakita tayong bagay na, uy, check out na yan. Correct. So pwede mo nga, saka ano ko na to i-check out. Tama, i-add to cart mo muna. Oo, kasi magsisale sila. Correct. May mga ugali din tayo na agad-agad eh. Oo, totoo yan. Totoo yan. Wag din. Tama nga naman, kung halimbawa may mga in-add to cart ka, tapos ngayon, i-check mo na ngayon kung dahil 11/11 ngayon, kung nagkaroon ba ng discount. Hindi, tsaka pag halimbawa, isa lang classic na paliwanag eh. Kung halimbawang hindi mo siya kagad binili, nilagay mo lang siya sa cart, ibig sabihin hindi mo siya kailangan. 'Di ba? Bakit ito yung topic? Kasi sinasabihan namin ng mga sarili namin. Self-control. Yun yung problema namin. Correct. Feeling natin na kailangan natin ng isang bagay kahit hindi naman talaga. So double check. Ito po ay issue ng mga taong ang kita ay sakto lang. Kung marami kang extra pera, hindi natin issue. Di ikaw na mayaman. Hindi mo kailangan ng 11/11 para mag-add to cart at para mag-check out. Kasi aminin naman natin, may mga tao din naman na nag-check out sa mga ganyan na hindi naman nila kailangan yung item. Yung parang nag-i-enjoy sila, na da-divert nila attention. Yung aabangan mo ay saan na to, kailan darating. Tama, may ganun din eh. Mga ganyan din eh. Walang masama dyan kung hindi naman lagi. Correct. Kung hindi sobra. At kung halimbawa nga, hindi kayo alam mo yun, naging dahilan para, ito na pala yung delivery ko, charot. Ayan yung delivery ko, saktong-sakto. Ayan, ito na yung mga example. Ayan na. Tingnan mo kung ano to. Halatang hindi ko naman siya kailangan, pero binili ko. Ano ba naman, hindi ko na nga matandaan kung anong laman ito eh. Hopya, di ba? Yung bang mga ganyan, walang masama bumili ka ng hopya, walang masamang bumili ka ng sale. Correct. Di ba? Basang importante, may pambayad ka, walang extra talaga ito. At higit sa lahat, di ba? Hindi sobra. Kailangan mo ba talaga? Ayun na nga ang tanong. Ayan. At isa pa sa mga tips siguro na may mga bagay na binibili tayo na maganda pag nakita natin doon. Pero nung nasa atin, hindi natin alam paano gawin. Correct. Yung mga rilo-rilo na lang na tama. maganda sa wall, di ba? Oo, correct. O di naman kaya yung
tama kayo. Yung bubuuin mo. Oo, yung mga bubuuin mo na pagtingin mo doon sa online, Oo. ang ganda. Parang andali lang gawin, 'di ba? Pero Pagdating sa'yo, paano to? Ang ending, anong gagawin ko dito? Oh, 'di ba? Ako nga meron akong nabili dati na battery terminal ng sa sasakyan. Battery Siguro terminal. mga 3 Ano years. yun? Yung parang kinakabit sa battery. Kasi Okay. 'di ba usually nasisira, kinakalawang yung Sabi ko, So, maganda may to. terminal, ibig sabihin may para siyang protection or lagayan. Oo. Para papalitan mo yung luma. Hanggang ngayon, mga 3 years ago na siguro, andun pa rin. Yan yung mga sinasabi Kasi natin. kailangan mo pala ng tools, hindi mo pwedeng i-DIY. Oo. Mahirap pala siya. Yun. So, yun din yung isang bagay, 'di ba? Oo nga, sale mo siyang nabili. Oo nga, cute siyang tingnan, 'di ba? Pero, kailangan mo pa ba bumili ng mga tools para magamit siya? Correct. O yun, babalik na naman dun tayo sa tanong, is it really functional? Yan. 'Di ba? Meron ba talagang purpose ito? Yung isa ko nabili na ganyan na talagang nainganyo lang talaga ako online. Nakwento ko na to dati sa Jigs eh. Ano siya kasi yung dyan sa office table ko, salasalabit yung mga wires, yung mga cord ng Yung parang pang-charge. organizer, So organizer siya ng mga cord. Aha. So pag binili mo, pagkakita ko talaga sa kanya sa online, nako, ito na yung kasagutan Ayan. sa lahat ng aking problema tungkol sa mga cord. Correct. Oh, edi dumating. Oh. Una, kailangan mo pa palang bumili ng mga screw para ikabit. So dun pa lang, wali na. Ayoko bumili ng mga screw. Pangalawa, anong sukat ng screw? Malay ko dyan. Di ba? Pangatlo, masyado hindi siya sukat dun sa mga cord ko. Kasi ang cord ko, cord ng plancha sa buhok, cord sa hindi siya sukat. O yung mga ganyan ba? O ang ending, di ba? Kalat. Ayan. Ang ending, 'di ba, tapon or ang ending, hindi mo siya talaga kailangan. Naitatabi lang, nakatambak. Ayan. 'Di ba? True lalo. Ay, nako. Meron pang kung ano pang mga binibili tayo talaga na hindi tayo sure. Sa sukat. Sa sukat. Isa pa yun. Ayan. 'Di ba nakwento ko na dati, bumili ko ng lamp ni Aladdin. So dun sa picture, ang imagination ko sa kanya, kasi laki talaga siya ng lamp ni Aladdin. Lampara talaga siya nung dumating. O ano siya? Keychain. Ganon din sa bag. 'Di ba? Akala ko bag na malaki. Yung kasya pwedeng magkasya yung mga libro ng mga anak ko. 'Di ba? O kaya kung ano mga malalaking mga bagay kasi madami akong gamit, 'di ba? Anong kasya doon? 2 lipstick, 1 credit card. So, double check, triple check. Ayan. At saka yung mga model na mga Koreana. O, lagi mong tatandaan, ang model na Koreana, maliit, Ayan. petit, balingkinitan, masikip, di ba? O ikaw, hindi ka na nga masikip. Hindi ka pa balingkinitan. O, Meron din ako na binitawa ako. Ano? Kasi may nakita ako doon, dumaan lang na yung parang sando siya sa mga lalaki na parang liliit yung tiyan mo. Okay. Para siyang, basta yung pang... Parang spandex siya na Sabi ko, uy, lumiit Okay yung to tiyan niyo. di ba? So, yung model, lumiit yung tiyan. ayan. Ang ending. So, bumili ako, hindi ko naman nang tinignan yung size. Nung sinuot ko na, humingi na ako ng tulong. Hindi ko na mahubad. Gunteng! Pakigupit! Sabi ko, Bibi, tulungan mo. Yung mga ganyan. Tingnan, tama. Tingnan mo, naalala ni Diego yung kwentong yan doon nung sinabi ko yung Koreanang model. Kasi titingnan mo din yung model, magkasukat ba kayo nung model? Totoo. So kung yung model na nandyan, parang mukhang balingkinitan at kasya sa kanya yung parang spandex na pasando. Tapos ang sabi small, di bumili ka ng mas malaki kasi hindi kayo Correct. magkasukat niyan. Di ba yun yung mga sinasabi natin, walang masama sa 1111, 9988, 1010, walang masama dyan. Basta siguraduhin mo, maging wais ka. Correct. Nakikita ko at nababasa ko dito sa Toktika na may nag-comment, ang sabi niya, ito yung coming from Nicole Ayala, lahat halos ng mabibili natin abroad na mga souvenirs meron na dito sa Pilipinas. Yes, totoo. Yun din yung pwede ka maging wais. Minsan parang bili-bili ka ng napakarami online, 'di ba? Kasi parang feeling mo doon lang siya nabibili sa ibang bansa. Correct. Pero madami na din siya dito. Pero dapat maging wais ka. Ibig sabihin, saan ba mas mura?
Oy, titingnan mo, halimbawa kung sa ibang bansa ka, nakita mo yung mga souvenir. Hanapin mo muna sa Shopee, Correct. sa Lazada. Tama. Ay, meron. Order ko na. Alam mo, ginagawa ko yun minsan eh. Kala nyo galing ng Hong Kong yung bigay ko? Bago pa siya umalis, meron na. Meron na. O, kala nyo yung t-shirt ng Hong Kong, binili ko sa Hong Kong. Hindi, tingnan nyo sa ilalim, blue corner. Dito print o kaya nakalagay, made in Taytay. Hindi, pagiging wais lang yun, Jegs. Oo, tama. Diba? Pagiging wais lang yun eh. Yung kapag, for example, recently, diba, galing kami ng Vietnam. So, napakaraming coffee doon. So, bago kami bumili ng sandamukal na kape na ipapasalubong namin dito sa mga loved ones namin sa Pilipinas, in-ensure muna namin na una, wala niyan sa Pilipinas. Correct. And kung meron man, dapat mas mura doon ang dihama. Na kapag bumili ako ng madami, kahit na medyo mag-over baggage ako, hindi pa rin ako lugi. Ganun pagkawais, ganun talaga. Kung mayaman, hindi ka magbibilang, di ba? Kung sakto lang yung pera, bilang-bilang ka din, maging wais ka din. Di ba? And ang isang gusto ko lang ding i-reco, today is 11/11. Mula 11 a.m. hanggang 11 p.m. naka-live ang Mayat de la Rosa Fine Jewelry. Wow! Madaming mga good deals. Grabe naman. Yung piyaw na bracelet, buy one, take one. Ay, grabe. Diba? So, yun yung mga sinasabi natin na ito yung mga good deals. Kaya magiging wais ka. Ganon. Hindi po lahat ng 11/11 maganda. Yes. Dapat, kumbaga, maging skeptic ka rin Correct. din. Diba? Sabi ko, Alamin mo rin din. ang example ko nga dyan, yung chinelas na binili ko sa outlet. Yung pala, parehas lang pala yung presyo sa regular store. At ingat po tayo sa mga scam ngayon kasi alam ko, lumalabas na sa feed natin ngayon yung mga 11/11. Kahit yung mga hindi kilalang page, naglalabas yan dyan. Ay, totoo yan. So, lagi mong i-check yung bang page na binibilhan mo or bibilhan mo, may followers ba yan? Correct. Totoo yan. Baka napakarami niyang products pero wala siyang follower. Tapos makikita mo kailan create yung page. Kung kahapon lang, nako, patay tayo dyan. Kung nakikita niyo po yung mata ni Nicole Yala pag nagsasalita, ramdam na ramdam niyo talaga based on experience. As a victim before. Talagang based on experience. Based on experience. Pag nakita mo, nakahapon lang ginawa yung page. Pag nakita mo, na wala masyadong followers, kasi ilang beses na ako nabiktima niyan eh. Sinabi sa akin talaga ng anak ko yan eh. Sabi niya, Mom, did you check how many followers? Mom, did you check kung merong mga Reviews. Sabi ko, ay, chine-check ba yun, anak? Check mo muna kung merong review. Ayan. Ganon. Diba? So, again, hindi po kasi tayo anak mayaman. Hindi po tayo anak ng duke, ng hari. At tayo po yung mga simpleng empleyado lamang na nangangailangan na maging wais sa ating spending. Kasi every peso counts po sa Correct. atin. Imagine mo pag na-scam ka, kahit sabihin mo 500 pesos, napakalaking bagay na yan. Totoo. Ang sakit sa puso niyan. Kahit nga 100 pesos eh. Di ba yung scam ko dati? Bumili ko ng nag-order ako ng radyo, 139 pesos. Yung dumating hanger. Kasi saan ka naman nakakita ng radyo 139 pesos? Yung totoo, Nicole. Oy, tama. Alam mo, may kunento yung asawa ko, payong sa Vietnam. Madali ko ma-scam. So may lumapit sa anak ko. Binigyan siya ng payong kasi umuulan. Ako naman, sabi ko, go take it. Nakalimutan ko, ay, teka, bakit na siya binibigyan ng payong? Di true enough. Sinisingil siya. Oras natin! 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!